At ang next item natin i-unbox, syempre si Anker Charge Fast, Live More. And then nakalagay sa kanya, 50 million choice happy user, fast charging, leading technology, worry-free warranty, America's leading charging brand. Okay, nylon C. Made in China. So buksan natin siya. Okay, check natin siya. Ayun, dalawa na naman siya. Okay, so not happy? Siyempre happy, not yet. Ayan na siya, meron siyang pinaka kasama niyang not happy. Then yun lang. So ito yung Anker. Kulay ano siya, white, parang white or like a silver. Yung Anker nakalagay. Alright. Yun siya. USB Type-C, syempre. And then ito yung pinaka USB nya. Okay, flexible din siya. Ayan. Anker. Nylon nga siya, nylon braided siya. Okay, flexible. Ayan, para siya lubid din, no? Okay, so yun. Thank you for watching again.